laking Baguio, panay Ilocano food yung alam kong lutuin. Yun yung ginawa namin. Tapos nabuo na yung concept na maging Ilocano restaurant kami dito sa Cavite. Kaya pala naging Saryos yung pangalan ng restaurant namin. Pag naiinis yung lola ko, mga kapatid ko sa akin, sa Ilocano kasi sinasabi nila, Saryo! Yun yung palayo ko nung bata ko, nung pag naiinis sila sa akin. Yun po yun. Kasi nga, wala naman kami gaano nakikitang Ilocano restaurant dito sa Cavite. That's why, nag-ano na kami. Ngayon, after 3 years, nakakuha kami ng pwesto dito sa Imus. Kaya ngayon, nandito lang kami sa pwesto namin. Parang ano lang siya, open restaurant, al fresco dining na maraming puno. Which is, para sa aming mag-asawa, ganito kasi yung gusto naming restaurant, yung mapuno, maluwang ang parking, nakapaglaro yung anak namin, safe, nakabakod para malayo sa kapahamakan yung mga bata. Tapos, yun. Ako si Benjan, 40 years old, laking Baguio. Sinimulan namin tong Saryos Restaurant last 2020 nung nag-lockdown. Kasi nga, naboring na sa bahay, trinay namin magbenta ng ulam pang support sa family, dun sa everyday need. Tapos yun, una dinakdakan lang, tapos naghanap yung mga kapitbahay namin ng ng iba pang menu kasi nga nagsawa na sila siguro sa dinakdakan. Tapos yun, ang mga bestseller namin dito yung pulpog, dinakdakan, bagnat kare-kare, pinapaitan saka kinigtot. Tapos ngayon may mga bago kaming menu, yung kiniing sisig, smoke meat siya ng Baguio, ginawa kong sisig. Then, yung pinikpikan, yun yung parang tinola version ng Baguio, pero sinunog siya. Una, pipikpikin siya. Tapos, susunugin namin yon. Ibang tawag doon sa amin sa taas, killing me softly kasi parang i-hazing mo yung manok. Tapos, susunugin mo siya. Tapos, saka mo siya kakatayin, parang tinola lang naman yung luto, yun yung pinaka doon. Pero mas nag-enhance yung lasa ng tinola kasi nga may additional flavor na gagaling doon sa pagsunog saka sa pagpalo doon sa manok. Kung pupunta kayo dito, sinasuggest kong i-try nyo yung mga luto ng Baguio katulad ng yung pulpog, saka yung pinikpikan, saka yung kiniing. Kasi hindi yun common dito sa Cavite. Iniimbitahan ko yung mga pamangkin ni Tito Jom na pumunta dito sa 184 Pag-asa 3, Imus, Cavite. Nakikita na rin kami sa Waze, saka sa Google Map. Search nyo lang, Saryos Restaurant. Di na kayo mawawala. Kinigtot? Oo. Meaning sa Tagalog, ginulat. Ginulat? Pork yan, pork. Beef to, sir. Hiniwa ko lang ng maninipis. Tapos ito yung pait. Yung nilalagay sa pinapaitan. Pakulo lang ako. Ito yun. Kakakatay ng kanina dyan eh. May suki na ako dyan sa palengke. Yan ang papaitan. Ito yung pait, sir. Pait? Oo, pait. Pes-pes, sabi namin sa Ilocano. Mapait to, sir. Puro. Okay. Ayan. Kaya hindi yan yung sabaw, yung nasa... Ito yung sabaw. Konting ganito. Tapos may... Kasi masyado mapait. Masyado mapait. Tama. Tapos, na siya. Ayan, pag kumulo yan, may sibuyas na siya sa kaluya. Tapos asin. Tapos pag nilagay mo to mamaya, parang lang siya, raw. Parang kumbaga sa steak, medium rare. Ito medium rare. Pero ito nagiging well done kasi manipis yung Yung pagkakat, no? Pagkakat. Okay, naluluto. Kaya parang sinabi nilang kinigtot sa Ilocano, ginulat sa Tagalog. Okay. Parang yun lang yun. Ginulat sa Tagalog. Ginulat sa Tagalog. Kinigtot. Ito yung iniihaw mo, sir.
Ito yung ginigtot. Yan lang siya. Pag kumulo na siya, lalagay mo lang yung beef na ano. Ilang minuto yan? Wala na sir, papatayin mo na to. Kasi nga sa sobrang nipis niya, Oo. Pero well done na yan. Kasi pag ano yan, pag sinobrahan mo, malalamog na. hindi sir, mas kukunat. Okay. Oo. Kaya okay na yan. Tapos ipi-plating na natin yan dito. Ano yun. Manipis kasi siya, kaya well done pa rin siya. Pero lutong-luto na talaga yan. Kasi nga ano. Tapos lalagyan Parang lang papaitan, no? Oh, yes sir. Parang papaitan. Pero ito, ano, ang tawag nito, meat. Kasi yung papaitan, ano eh. Oo. Saring laman loob eh. Oh, kaya, yes, kaya siya pumait, di ba? Oh, yes sir. Apo yan. Aapoy yan. Okay mga pamangkin. Sarios na imas padazam. Ibig sabihin ng naimas, masarap. Tapos yung padazam, subukan mo. Andito tayo sa lungsod ng Imos, Cavite. Para tikman natin ito mga Ilocano cuisine. Okay, mga pamangkin, una natin tikman ito. Itong kinigtot. Yung kinigtot, parang papaitan version natin. Pero sa kanila, ang difference is sa atin, ang papaitan, lamang loob para pumait, di ba? Alam nyo yan. Ito naman sa kanila, meron silang sabaw na mapait, tapos laman, beef, na maliliit yung mga slices, o manipis yung mga slices. Tapos isasawsaw mo daw dito sa asin na may sili. Pero ano, depende yun depende. Hindi lahat ginagawa daw yung gano'n. So, tikman muna natin yung sabaw. Ay, ang pait. Mapait siya. Mapait talaga siya. Yung pait parang papaitan din pala, no? Same na same. Tapos yung laman, ito yung parang raw eh. Pag kumulo, saka lang nilagay. Pero sa sobrang init nga, saka sa sobrang nipis nung beef, naluluto na rin ng todo. Hindi raw pwedeng ibabad, no? Kasi may masyado ng titigas. Mas titigas lalo. Ito wala naman dito. Wala sir. Harap? Baka may gin. Kinigtot. Ang natin salamin ito para makain natin kinigtot. Yung pinaka-beef, walang lasa. Yung ano lang talaga, yung papaitan. Tapos, ayon kay Sir Sario, sasoso mo sa asin na may sili. Pero ano lang to, hindi para sa kanya. Parang additional na flavor. Pero tinikman natin, walang lasa yung mismong beef, pero yung sabaw, mapait. Mas mapait pa nga doon sa papaitan natin eh. Tikman natin. Yung nagkalasa na, no? Papaitan o kinigtot. Yung kinigtot, anong salita yun? Ilocano sir. Ilocano. Ginulat, no? Ibang part ng ano sir. Ano? Inbaliktad. Sabi nila. Inbaliktad. So, sa ibang part ng north. Pero same lang din. Salita lang yung nag-iba. Oo. No? Sarap to. Gusto ko to. Tama ka nga, mas nagkakaroon nga siya ng lasa pag sinasawsaw sa asin. Kasi syempre yung alat. Kasi wala siyang lasa eh, no? Oh, yes. Wala siyang lasa. Ang nagkakalasa, yung pait nung sabaw. Yung papaitan. Tama. Ito paliwanag natin. Although napaliwanag na ito ni Sir eh. Ni Sir Sarios. Itong sisig na, ang tawag dito? Kiniing. Kiniing. Smoked meat ang ginawa. Parang 3 to 5 days. Ang ganun eh, no? In-smoke muna siya tapos pinakuluan para lumambot. Kasi pagka in-smoke, titigas eh. Pagka binilad dyan. Tapos papakuluan,
para lumambot naman bago igisa ng onte ng bahagya para maging seasoning. Kasi ginagawa na siya yun dahil pagka magsisimula ka doon sa umpisa, matagal bago ma-serve. Mulat na yung mata nung kakain. Pero siya, smoke, kiniig. Ay, ano? Kiniig. Kiniing. O yung smoke meat na sisig. Pero ano to? Beef, ay ano? Pork to, pork. So parang sisig din. Meron din siyang itlog, may sibuyas din. Pinatakan din natin ng kalamansi, syempre. Iba to. Iba. Parang hindi ko siya matatawag na sisig eh. May sipa ng sipa. Smoke, no? Smoke. Malalasahan mo yung smoke. Malambot yung laman. Oo nga. Tikma mo, Dong. Smoke siya. Lasa mo yung pagka-smoky flavor niya. Para sa akin, hindi siya sisig eh. Parang sisig lang. Ginawa ko lang sisig Oo. para matanggap ng tao dito sa... Oh, kasi sa atin, actually, hindi lang Cavite. Kahit Maynila, medyo nauuso na yung sisig eh, no? Ginawa Okay. lang siyang sisig, pero smoke meat pa rin. Smoke meat pa rin siya. Oo nga. Nasang smoke talaga. Grabe. Okay to. Okay to. Ano to? Kiniing. Kiniing. Kiniing o yung smoke meat. Ilocano. Cordilleran, sir. Cordillera. O ito yung taas ng Baguio. Sa Baguio, sir. Yes. Sarap to. Okay to. Okay to. Okay. Smoke. Ay pala, smoke meat talaga siya. So, ginawa lang application na sisig ni Sir Sario para matanggap ng mga taga-Cavite o Maynila man. Kasi nga, medyo sanay tayo dito sa Maynila na ano eh, sisig-sisig. Di ba? Maraming sisig dyan sa palipaligid. Pero yung lasa niya, malalasahan mo yung pagka-smoke niya. Harap. Okay to. Okay to. Hindi, first time ko kasi ng ano eh. Ilocano food. Okay to. Okay. Ba't hindi Ilocano version yung pinaka-proseso, hindi lang magiging authentic daw according to Sarils. Gawa ng mahirap bumili sa Cavite ng puro utak. Utak ng ng baboy. Baboy, bakit? Kasi may kalaban na kami, sir. Yung mga nagpapares. Kasi kaya hindi na kami makakuha ng ano. sa isang baboy ba to? Yes, sir. Sa isang baboy kasi syempre isa lang yung utak. Syempre sir, maliit pa yun. ang dami yung naghahati, gawa ng marami rin nagtitinda ng pares kasi syempre yung mga pares may mga utak din. Bakit nag-add flavor ba yung utak? Medyo, sir. Okay. Pero kaya hindi namin tinatawag na authentic. Kasi nga, hindi siya utak. Pero yung process, lahat, hiwa, Ilocano lasa, way. Ilocano way po talaga. Pero to mukha to. Yes. Maskara to, Maskara maskara. talaga. Yan, ang maskara. Tikman natin, dinakdakan. Ano sa Ilocano? Dinakdakan pa rin. Dinakdakan pa rin. Okay. Mas malaki hiwa mo, no? Yes. Kumpara doon sa iba, na parang durog-durog. Ito, pahaba. Pahaba. Harap. Ano yung lutong? Lutong ng balat? Yes, sir. Kasi ano eh, yung balat lulutong. Pero yung in-between, yun yung makunat. Yes, sir. Yun, yung parang ano. Kaya may makakain kang crunchy, may makakain ka. Ay, may litid kasi, yung pinakagitna ito. Ano yun, Litid sir? ba yun? Tenga. Tenga. Okay, kasi nga mukha. Yun yung makunat. Pero yung crunchy naman mo, yun yung balat. Hindi siya manghang. Hindi, sir. Pero pwede, yung ibang customer namin, lagyan. Depende sa request. By request kasi. Hindi lahat Iba, mahilig ayaw sa maanghang. Hindi ba naman, gusto ko maanghang. Ako gusto ko maanghang. Hindi siya hindi siya nakakaumay gawa ng iba kasi marami mayo eh. No? Yes. Sakto lang sa amin, sir. Kasi nga, Ilocano sisig talaga. Ilocano dinakdakan kasi. Yan yung version namin ng dinakdakan. Ay, ng sisig. Okay to. Okay to. Pulpog pala sa Yung? pulpog. Ay, pulpog. Sige. Ito. Tinola. Pinikpikan. Pinikpikan. Cordillera din version sa taas, sa Baguio. Kaya ganito ang itsura ng pinikpikan, gawa nung maitim. Kasi nga, yun yung dugo. Dahil ang tawag nga nila dito, Dong, killing me softly. Kasi pinupukpok yung leeg in particular at saka yung pagpag. Ay, yung pakpak. kaya pagka tinignan mo, maitim siya. Yun yung dugo. Yun daw yung mag-a-add
ng flavor doon sa tinola. So, tinola version siya, pero Cordillera, pinikpikan dahil killing me softly kung tawagin. Tikman natin, mga pamangkin, yung sabaw ng tinola o yung pinikpikan. Gusto ko tong yung gusto ko to. Kiniktot. Parang pansit canton. Dahan-dahan. Tikman natin itong ano ba to? Pilitin mo doon, pinikpikan. Yes. Hindi. Tingnan mo doon. Pinikpikan. Yun, sa baba. Pinikpikan nga. Okay, tikman natin. Pinikpikan. Okay. Piling ko wala siyang luya. Wala tong luya, no? Meron, sir. Meron. Ang pinikpikan, papaya sayote. Sayote, sir, kasi sa Baguio maraming sayote. Hindi siya papaya. Hindi, sir. Never na magiging papaya. Yes, sir. Unlike ng tinola sa Tagalog, sa atin, Pwede it's either dalawa. sayote o tinola. Depende ko anong makita mo sa palengke. Okay. Kaya yun, Cordillera din to, sir, no? Oh, yes, sir. Yun, kaya tinawag na pinikpikan dahil killing me softly, dahil nga pinupukpok yung leeg. Kaya pag nakita mo yung leeg, maitim, yun yung dugo, yun daw yung nag-a-add ng flavor doon sa tinola, saka yung pakpak. Hindi naman yung buong manok. Hindi, sir. Pakpak, only pakpak, saka yung leeg lang. So, tikman natin. Depende dun sa magpipikpik. Anong time mo talaga? Malambot. Paano? Malambot. Ano to? Kulo lang. Oh, yes, sir. Tulo lang. Pero may kakaiba siyang lasa eh. Hindi na yun. Hindi mo siya masasabing tinola eh. Oh, yes. Diba? Na? Yung process lang, sir, parang tinola. Saka yung itsura. Oh, yes, Ha? sir. Ang sabaw nito, luya lang. Gano'n. Oh, luya asin lang yan, sir. Wala nang iba. Walang iba. Hindi ko malasahan yung luya nga eh. Pepper. No? Walang pepper din, sir. Ayun. Ano lang kasi talaga siya. Luya lang. Kiral. Asin lang talaga, sir, sa luya. Ayan, sir, makikita mo. Ayun o. Yun yung dugo. Sabihin, ito yung pinukpok. Nahising to. Oh, nice. Nahising to. Nabigyan. Pero yon talagang ganun, sir. Yes, sir. Talagang may dugo talaga siya. Oh, yes, sir, kasi iniising mo siya eh. Tapos kaya siya itim. Oo. Kasi di ba yung mga dugo, pag naluto, itim eh. May additional flavor po. Wala naman pinagbago. No? Okay. Sir, ano to, sir? Pulpog. Pulpog. Ano ibig sabihin? Parang ano rin Inihaw siya ng liempo. Tapos may timpla siyang suka. Okay. Parang kilawin. Oh, parang kilawin. Pero yung kilawin kasi hilaw. Oh, yes. Ito, Timpla lang kilawin. timpla. Ito, timpla kilawin, pero ito, inihaw. Inihaw. Na liempo. Oh, na may liver. Tapos, may liver, tapos suka. Ay, putya, mukhang masarap. Tututukan mo nga ako. Tutukan mo, wala tayong tutok nito. Hindi, wag mo na alisin. Yan. Kahit piling ko, magugustuhan ko to. Kasi mahilig ako sa suka eh. Yung amoy niya, anong suka to? Parang Iloko. Qualis to Ilocos ng Parang ano, sir? Tawag sa amin, inartam. Inartam. Ang suka nila. Sukang Iloko na may... Ano to? Pugpog? Pulpog. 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 Inihaw na liempo na mayroong dugo. Ay, atay. Tapos binabad sa suka. Unang kagat. Hello, St. Peter agad. Tikman natin to. Parang kilawin style. Pero yung kilawin kasi hilaw eh. Ito Well done. well done. Sarap pulutan. No? Lasang-lasa mo yung suka, yung sibuyas, yung lambot nung liempo. Saka yung sili. Yung dynamite. Grabe to. Parang panalo to sa sibuyas, sa inuman. Pag ito ang pinulutan mo sa inuman, matutungga mo yung chin eh. Kasi nasa paligid mo yung yung lasa. Yung suka, saka yung sibuyas, yung anghang ng sibuyas. Solid to. Gusto ko to. Solid. Pulpog. Pulpog. Solid to.